Hi guys, welcome back to my channel. Subuksan natin ngayon ang box to. Ang laman naman ito ay Gx5 Pro. So, ito guys, ito yung Gx5 Pro. Nag-order ako dito sa Shopee, sa Paki Electronics. So, kung matibay naman. Okay. So, buksan natin guys. Tignan natin yung loob. Gx5 Pro. So ito yung loob guys. Ito yung transformer niya. Itong fan niya. So gumagana naman guys.
So guys, ito pala yung likod ng Kibler Gx5 Pro. So meron tayong effects loop, audio input, output ng sub out. So ito pala ang wattage nito ay 600 watts by 2 channel. Bali 4 ohms yung minimum niya. So okay lang to kung gagamit ka ng 8 ohms, 16 ohms. Okay lang tong gamitin ng mga speaker na 8 ohms at saka 16. Kaya niya kasi naka 4 ohms naman ang per channel niya. So ayan. Susubukan natin gabitan ng speaker. So, natin dito sa input ng bass. Pwede rin dito sa audio input. So ito. So kabit natin dito sa tablet. Setting muna natin tong bass. So dito sa may plus 6. Ito namang mid. Dito lang sa may 8, negative 8. Ito namang treble natin tweeter. Dito natin lagay sa 6. Balance. Ito yung balance. Ka-balance. Pinunutin natin din dito ang loudness. So naka-sit ng B tayo. Ano natin? Yan. May audio na. Bago muna natin na patugtugin yung subukan yung music guys. Ang advantage pala nitong Gx5 Pro sa Gx5 lang is meron ng audio jack dito. So pwede ka nang maglagay ng dinalagyan na sa dun sa kabila. Bali ito yung auxiliary niya. So ito muna yung ginamit ko. Subukan din natin, testingin din natin mamaya kung gagana rin ba yung audio jack niya. Kasi bago lang to amplifier na to. So tanggalin muna natin tong RCA. Ganyan to. At subukan natin lagyan nito ng jack, microphone jack. Ito.
natin. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na vlog. Thank you.